Hello po sa lahat ng mahihilig magluto at sa mga gustong matutong magluto. Sunday na naman po at andito na naman po ang inyong Mami JC, always excited to serve you. Today, we're going to prepare something healthy and very affordable. Gusto ko pong i-share sa inyo that somebody sent me a message requesting me to come up with something healthy, delicious, and affordable. So I asked her kung ano yung hilig niya, and then she said she loves pasta. Pero gusto niya affordable lang at umiiwas din siya sa pork tsaka sa beef. So today, ang lulutuin ko ay Spanish-style sardines pasta with a kick. So handa na ba kayo? Dahil ako handang-handa na. And now, I will introduce to you our ingredients for our Spanish-style sardines pasta with a kick. First, we have here our sardines. Alam niyo ba that sardines are packed with calcium? They are also rich in protein, and they are also a good source of omega-3. And they contain selenium, no? Selenium is vital for thyroid health, and they are also rich in vitamin D. So, ang pinili ko ay 555 Spanish-style sardines kasi this is a lot cheaper compared to bottled sardines, no? Pare-pareho lang naman ang lasa, no? So, hindi siya pahuhuli dun sa mga bottled na mga Spanish sardines kasi ang bottled medyo pricey siya, no? So, hindi siya bababa sa 100. Kadalasan, almost 200 or more than 200 pesos ang kanyang presyo. So, eto sulit na ito kasi sa murang halaga, busog ka na. Uy, alam niyo ba that Zamboanga City has 11 sardines canning factories and is considered the sardines capital of the Philippines? O diba, bongga, ang dami-dami nilang factories. Ngayon, nandito ang ating minced garlic, no? Next, we have here our minced onions. Then, we also have here our sliced tomatoes. And then, our sliced olives, no? And then, meron tayo ditong green chili. So, tinap ko siya para lumabas yung anghang niya talaga. Then, we also have here our snow peas o yung tinatawag nating chicharo, no? And now, we also have here our rosemary. Alam niyo ba that rosemary is a rich source of antioxidants? And it is also known to boost alertness, focus, and intelligence. At hindi lamang yan, no? It can also be used as natural air freshener. So, di ba? Very useful. And next, we have here our extra virgin olive oil. And next, we also have here our white cooking wine, no? I am using Holland House. So, ito yung sinasabi ko, bakit with a kick? Because this one will make our pasta more flavorful and strong. And ang mga nandito sa kabila, no, these will be used later for garnishing, no? So we have here our Parmesan cheese, no, na magdadagdag sa lasa ng ating Spanish sardines. Then, next we have here our minced celery because hindi available ang parsley, so I will be using celery. And then, etong oil, nanggagaling to doon sa ating Spanish sardines. Tinabi ko siya kasi gagamitin natin later. Then, we also have here our roasted breadcrumbs. Next, we also have here our roasted minced garlic. And, meron tayong ano dito, lemon na gagamitin din natin mamaya. So, ngayon, pwede na tayong magluto. So, now, we are going to use a little amount of extra virgin olive oil, no? Okay, to saute our garlic and our onions, no? So, ito, pwede na ito, no? So, first, we will saute our minced garlic. Then, after the garlic, isusunod natin ang ating minced onions. Okay. So, ihintayin natin na magiging ano siya, yung golden brown.
So, eto na. So, nagiging ano na siya, brownish na siya. Pwede na nating ilagay ang ating sliced tomatoes. Ito na. So, after the sliced tomatoes, pwede na natin ilagay ang ating Spanish-style sardines, no? Then, tatakpan natin siya sandali. Then, we will let it simmer for mga 1 minute. Okay, so pwede na to. Pwede na natin siyang lagyan ng rosemary. Then, after the rosemary, pwede din tayong maglagay ng Italian seasoning. Actually, hindi na siya kailangang lagyan ng salt kasi templado na ang templado na itong Spanish sardines, no? Masarap na siya. So, konting dagdag na lang sa lasa. Then, hindi natin siya kailangang i-mix kasi ang mangyayari malalamog yung sardinas, no? Yung sardines natin. Then, ilalagay natin ang ating green chili na naka-slice na para talagang lalabas yung kanya anghang. And now, after adding the chili, lalagyan natin siya ng ating white wine. Ito na, I am using Holland House, no? And yes, this is really intended for cooking. So, konting amount lang. Okay. So, talagang maaamoy mo yung bango ng wine. Then, pakukuluin na naman natin siya uli for another 1 minute. So, after 1 minute, pwede na nating ilagay ang ating sliced olives. And then, our snow peas, yung tinatawag nating chicharo. Okay. So, again, uulitin ko, hindi na natin siya kailangang i-mix kasi ang mangyayari, malalamog yung Spanish sardines. Kasi alam naman natin na pag sinabi mong sardinas, malambot siya. So, hahayaan mo lang siya na kumulo ng konti. So, tatakpan natin uli. Then, we will let it simmer for 30 seconds. So, eto na ang ating Spanish-style sardines, no? So, hindi mo na siya kailangang timplahan pa ng bonggang-bongga kasi timplado na siya, no? Malasang-malasa na siya. Ang ginawa natin, nagdadagdag lang tayo ng tomatoes, tsaka yung chicharo, para naman magkaroon ng buhay yung itsura niya, no? Kasi madadagdagan yung pagiging colorful ng sardines natin. So, eto na siya, nakahanda na ito. Then, handa na rin yung pasta natin kanina pa. So, ang gagawin natin, ilalagay na lang natin sa serving dish ang ating pasta. Then, lalagyan natin ng ating Spanish sardines. So, tingnan niyo, di ba? Ang ganda-ganda sa mata. Ngayon, i-garnish na natin ang ating pasta. First, lalagyan natin ng Parmesan cheese. Ayan. Then, after the Parmesan cheese, ilalagay natin ang ating roasted minced garlic. So, talagang mabango to, no? Then, after the roasted minced garlic, ilalagay natin siya ng roasted breadcrumbs. Okay, no? So, very healthy siya at ang ganda-ganda, no? Ayan. Then, pagkatapos ng ating roasted breadcrumbs, lalagyan natin siya ng minced celery. Ayan. Okay. Ito na. Then, after ng celery, lalagyan natin siya ng lemon dito sa taas or pwede rin sa gilid. Ayan. Ito. Okay.
At ang panghuli, i-drizzle natin siya ng Spanish oil mula dun sa Spanish sardines natin. So, di ba kanina, sinet aside ko siya. So, ito yung purpose. Bakit ko siya sinet aside? So, ganito ang gagawin natin. Ayan. Okay. And, that's it. Narito na po ang aking Spanish-style sardines pasta. Sa nag-request po sa akin, narito po madami yung request ninyo. Sana nagustuhan mo. Talagang nag-effort ako dito, no? Mukha lang siyang mahal, but actually, mura lang talaga. Again, presenting to you my Spanish-style sardines pasta. At kung nagustuhan ninyo ating video today, please do not hesitate to leave your comments. And if you are new to my YouTube channel, please hit like, share, and subscribe. And do not forget to click the notification bell for updates. Once again, this is your Mommy JC na nagsasabing, always express your love through food. Thank you so much for watching, everyone. See you next week. God bless!